Sa panahon ng trahedya, ang mga Pilipino ay nagiging isang pamilya. Tulad na lamang ng ipinamalas na pagtutulungan ng mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Ompong. Tunghayan natin ang mga kwento ng kabayanihan, pagkakaisa at pag-asa sa liblib na barangay ng Ampukaw sa Itogon, Benguet. Sa Itogon, Benguet, may ilang na stranded sa rumaragasang tubig galing sa bundok. 34,000 pamilya ang naapektuhan ng bagyo. Naway sama-sama nating tulungang makaahon ang ating mga kapamilya mula sa hagupit ng bagyo. Saksagan ng bagyo, kahit malakas pinilit kong umuwi para tingnan. Sinubukan naming retrieval pero hindi kaya kasi masyadong malakas yung hangin. Alam ko naman ganun ang typhoon Ompong na yun eh. Hindi akala dumarating. Nung pagpunta ko sa kwarto, nakita ko yung may linya ng bitak, biglang lumaki. Umalis na kami, lumabas kami lahat sa bahay, wala kaming dala. Pag alis namin yun na, nahulog na. Umulang malakas. Pagpunta ako doon, bumalik ako, may yung gumuho. Tignan ko yung bahay, wala. Pumunta doon sa bangin, parang umiyak. Yan na. Sinabi ko sa kanila, tingnan niyo yung si Bilboy na tabunan ng bahay. Nasa bangin po ako nung patay na yung asawa mo, sabi nila sa akin. Maraming landslide. Main road namin dito sa Provincial Road ay close. Ada kami to'y balay kat aglib labor, han nga mabalintilugan. May tumawag sa akin na may manganganak. Siya in may piman dagiti staff ti barangay. Nailugan man nun. Namintalungan ilugan iso na yan. Yung mga kabarangay natin binuhat hanggang ospital. Doon nanganak. Siguro na-feel ng bawat isa sa amin kung paano mawalan ng mahal sa buhay, paano mawalan ng tirahan, kabuhayan, pagkain. Kaya nating malampasan lahat ng pagsubok dito sa nangyari na ito. Basta hawak-hawak kamay tayo, bayanihan tayo. Kumukuha ko ng lakas sa aking pamilya, sa aking mga kapatid na tumutulong sa akin. Salamat lahat. Kaadda tayo nga agkakapsat, ada iti pagsandagan. Salamat ada tayo nga sibigyan. Ganun. Mabuti tayo ang natirang mabungay sa mundo. Sana paglaki niya, mabait siya at saka matulungin sa ibang tao kasi nung lalabas siya, ang daming tumulong sa kanya kahit na ganun ang sitwasyon. Gusto kong magpasalamat sa mga volunteers natin, kabarangay natin dito sa Barangay Ampukaw. Nagyaman ako, Reno, ang pangmamoy suda, ti time ti rigat, kat adada nga timulong. Tayong mga Pilipino, sana umiral yung pagkakaisa, parang isa tayong pamilya. Kahit nasira man ang aming bahay, nagpapasalamat pa rin kami kasi buo kaming magkakapamilya. Sama-sama na babangon, doon mo talaga mararamdaman yung bahay na sa bawat isa na we are one family.